Lagi. Yung stab yun. Wala na yung sayaran sa kuha ng Lita. Sa mga rice niya. Basta yung rice. Bida guys, gaya ko dari mo. Pero nga din naong gayos. Pagtarong dyan, gayos. Sa screen mo yung kahit. Wala speaker na nako di ay. Ito daw mo. Kaya fans, sunod na sunod. Ano sunod? Ganun ako sunod ko sa Aljun. Hindi ako sunod siya mo pero